Amin na yan. Grabe na, Girising na, girising na. Nangangalit na apoy ang gumising sa mag-asawang Manalo matapos sumiklab ang sunog sa kanilang bahay sa Zone 1, Barangay Anayan Pili, Camarines Sur, alas 12:34 na madaling araw nitong Abril 4 o Sabado de Gloria. Ayon sa may-ari na si Lilian Manalo, mahimbing silang natutulog nang bigla silang magising sa matinding init at usok na bumalot sa kanilang tahanan. Hindi na nila nagawang nailigtas ang karamihan ng kanilang mga kagamitan at ari-arian, kabilang ang kanilang L300 van, tricycle, motorsiklo at paninda nilang balot na tinatayang aabot sa 2 milyon. Tulog po kami noon, 12 o'clock ng hating gabi. Kaya busy po, nung maghapon po kasi busy yung asawa ko sa bagong deliver ng mga balot namin. Kaya inilagay doon sa incubator. Tapos po nung gabi, matanga na. Kaya pagtulog talaga. Tapos ako rin po, tulog din. Mabuti po may motor pong nagsagip sa amin. Doon po sa labas, busina ng busina. Kaya po ako nagising agad. Kaya po dali-dala akong bumangon. Pagkakita ko po doon, sabi niya, nasusunog na raw. Kaya sabi ko, dali-dala akong ginising ko yung asawa ko at tulog ng tulog. Kaya bigla siyang bumangon. Yung mga anak ko, inano ko na, pinalabas ko na pati si inayon ko. Tapos paglabas ko po, talagang malakas na po ang apoy. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection Pili ang punot dulo ng sunog. Gabos man na fire truck and pili kabadan sa tuyang patient transport vehicle, nakaresponde kami duman. So nagkordon man tulos ang PNP Pili tanganing ma-secure tong lugar. So until now, involved ko nga ni sabihin ko doang establishmento na damay tong si AGR brake relining. So until now, si cause of fire, si damage, under investigation pa po kasi very early pa man po na makapagsabi tulos kita kung ano sinaging kausa kan kasulo. Pero probably, yan ang nangyayari ngunyan ining grabing init ta and possible man siguro baka mag-abot ang panahon kasi until now, sige man po ang trabaho kan sa tuyong mga fire investigator, pigihiling mi baka possible na electrical. Muli rin nilang pinaalalahanan ng publiko lalo na ngayong summer season na siguraduhing alisin sa pagkakasaksak ng mga kagamitan na hindi naman ginagamit upang maiwasan ang sunog sa mga tahanan. Nakalaog na kita sa month of April. So kung magigiramduman nindo ang Bureau of Fire Protection, ang sa mong advocacy every March is considered fire prevention month. Pero mas magayon po nga ni kayan, i-consider ta every day throughout the year, gibon na pong fire prevention throughout the year. Kasi ngunyan mga simple lang na mga negligence, minsan dahil sa cellphone, na preoccupy na kita kan cellphone na lingawan ta, na may nakasalang pitang kitang mga pigluluto, mga arog kayan. And then periodically po ipachecktan sa tuyong mga electrical connection kasi yan po nagiging sarupang kausa. And kung igwapo kitang mga dit-dit na basura, maging watchful po kita kasi minsan sinusunod kaning fire incident, garo naglilinig, nagsisigid, tapos sinubsuban, makusog baga si hangin kan paano to. So nakaduman sa mga light materials na nasulo si harong. So dubling ingat po kita. Samantala, nagpaabot naman ng tulong ang LGU Pili at Pamahalaang Panlalawigan ng Camarines Sur sa apektadong pamilya upang makatulong sa kanilang pagbangon mula sa trahedya. Talagang grabe ang pasalamat po kay Governor El Rey Villaferte dahil sa kanya nagkaroon po kami ng tulong po. Gamit po sa pagpagawa ulit kay Mayor Marivic Solano. Grabe po ang aking pasasalamat. Eli Balbin, CSN.